Yummy. Sakit ha eh. Ay, nakinadlaw ka magali, agay. Ang gaagay ang ibi. Oh, same procedure sa plaki na. Are you okay? Relax lang bala. Relaxation lang. Isang baba nga. Ginawa na yun. Crunchy. Ito ko yung picture mo. Ay, una ka lang eh. So, ako lang ako malakat. Tawagan ka galing kung... Okay. Yung usual mga hulag, wala ka sila mong kadaniso, masakit. Hindi, diba sa muna, ginambal ko ni kay mama nga inangap ako, may gabukol sa kong likod. Wala normal na yan, yung mga ano. Ay, isang baby ka gani, lumupad ka gani sa duyan. Muto na galing ka na yan. Normal na to galing yan. Kamusta yung mo matchag? Okay na. Ay, nga matulog, basta, Hindi namin matulog. basta namin na matulog, okay na sim. Palakat-lakat na nasa. Ilakat-lakat tabi mo lawas. Igo ko ni mabalan kung makatungko ko dugay. Hindi Nga ka- inang makaplasta. Pero hay subong, kamusta yung mo? Okay na, ano, May review. doon nag... Kanina, man ano din ako, no? Nagapang moy-poy, bala sa pinungko. Kaya dahil feeling mo mabugat, mamagaan. Na mag, ano, Order ka ba na kay kape, kay Zero?